This video is brought to you by GBR Electronics and sponsored by B2. And thanks to Me. Tektronix for this nice tester probe. And also Fluke meters. So our problem for today is about Samsung. So one of the members of the Basementic Solid B2 is what? Samsung always on component input. So component input, pag isaksak ang yellow RCA cord, yung AB input is not highlighted, the component input is highlighted. So more elaboration for the problems on the setting of the Samsung. If this yellow RCA input masaksakan ng RCA, the AB input will be highlighted na. If this three naman ang masaksakan ng RCA, so mangyari yung component input ang mag-highlight. So ibig sabihin nakasaksak ang tatlo pag naka-highlight yung component input. Pag isa lang, this one only, yung AB input lang mag-highlight. So hindi mag-highlight yung component input. So yun. So ang nangyari dito sa board is may switching itong tatlo sa board na magbibigay ng signal sa MCU para mag-highlight AB or component. So ito yung test natin. Three pin of the RCA input. So in this center is the ground. This center input is ground. So these two pin will be act as switching. So let's try to test. Princess ha. Maha. May pin na princess. Ano na pin? Ha? Yay! Asa man? Yay! Ma, naghanap din buong. So you see shorted po yung 2 pins natin. Each input
when you plug the kuan, the RCA, so the connection Oh yeah, okay na lang. already open, but the other two still short. Ubang Oh, ganito. Oh, agati, bagaw sa agati sa... So the two pins are not short anymore, but the other two input is still short. So this switch will send to the MCU to make the EB input, source input, to be highlighted. So dapat short itong dalawa. Ang nangyari is pagtestiran mo ito pag nangyari, kahit only one RCA input lang ang sinaksakan mo, tapos component input pa rin ang naka-highlight sa unit mo, ang nagiging ang nangyayari sa selector is open na, either ito or ito dalawa. So check nyo na lang na dapat naka-short itong dalawa para yung AB lang ang naka-highlight sa TV. Kasi pag open na itong dalawa na input, open na ito, hindi na short, yun ang component input select ang nag-highlight sa unit nyo. So yun lang, check nyo itong dalawa na RCA input sa component na input, RCA input, dapat naka-short itong dalawa. Kasi pag hindi ito short, yun, naka-component input ang unit nyo. So that's all for the explanation of the component problems of your Samsung LED TV. Okay. Pag wala nakasaksak, shorted ito lahat, kaya hindi nag-highlight yung input select sa TV. Ano lang, yung TV antenna source lang. Pag nagsaksak ka na sa dito, hindi na magso-short yung pin sa RCA input sa video, kaya nag-highlight yung AB. Pag saksakan mo yan tatlo, naka-highlight na yung component kasi hindi na short yung tatlo. Dapat ito lang isa, pag test nyo dito sa likod, dapat naka-short siya para AB lang yung ma-detect niya sa input. Okay, thank you for watching Solid B2.